Hello everyone! Palengke day namin ngayon. So, halik kayo at samahan nyo kami na mamalengke at tignan natin kung magkano o ilan ang mabibili ng 1,000 pesos namin. Nandito kami sa fish market or magsaysay market sa Dagupan City. So, ang bangus nila ay 150 per kilo. So, dito kami bumibili kasi authentic talaga na bangus Dagupan yung binebenta nila. Yung binili naming bangus ay dalawang malalaking piraso na sumobra sa 1 kilo. So, 180 pesos yung presyo niya. Ito naman si ate ay nakita ko na nagdidibone ng bangus. So, nagpaalam ako kung pwede siyang i-video at pumayag naman. So, yan makikita natin kung paano mag-debone ng bangus. Napakadali sa kanya, di ba? Pero kung tutuusin ay mahirap talaga siyang gawin. So, dito naman tayo sa bilihan ng mga galunggong. So, ang 1 kilo daw ay 150 pesos. Pero kalahati lang ang binili namin at nakuha namin siya ng 70 pesos. So, pupunta naman tayo sa mga bilihan ng gulay para mayroong masarap na pang-partner sa piniritong galunggong. Ayan, si ate nagbebenta ng mga gulay sa gilid, mga 10 pesos lang. Mga okra, kalabasa, kangkong, pechay. So, yan yung mga binili namin sa kanya na umabot ng 80 pesos. Tawid naman tayo at pupunta tayo doon sa mas maraming mga bilihan ng mga gulay, prutas, manok at kung ano-ano pa. Yan, so bili tayo ng saging. Ang 1 kilo nilang saging ay 30 pesos. So medyo mura ngayon kumpara noong mga nakaraan na umaabot pa minsan ng 40 or 50 pesos ang kilo. Ngayon naman ay pupunta tayo sa mga bilihan ng manok. Walang mga tindang tilapia doon sa fish market at nung pumunta kami dito ay nakita namin na may nagbebenta. So mabuti na lang at nakakita kami. So ang 1 kilo nito ay 80 pesos galing sa Binmalay. So nakabili na pala ng manok. So hindi ko siya na-videohan. Ang 1 kilo ng manok ay 190 pesos. Nauuhaw na daw si Bunso, so pupunta muna kami dito sa mga bilihan ng mga ukay sa may Macador Market at bibili kami ng mga palamig, ganyan, mga kakanin. Madalas dito rin kami bumibili pagkatapos namin mag-market at gustong magmerienda. Syempre pag may kasama kang bata ay automatic na yan na maghahanap talaga ng pagkain at maiinom, so kasama na yan sa budget.
70 pesos lahat yung nagastos namin dito, kasama na yung tatlong nilatik para pangpasalubong doon sa dalawa naming anak na naiwan sa bahay. Dito naman ay bumili kami ng mantika, 38 pesos. Tapos yung isang sinigang flavor mix, 16 pesos na. Bumili rin kami ng sweets. Yan, ito yung mga local na mga sweet delicacies namin dito sa aming syudad. Bumili rin kami sa grocery store ng pancake, noodles at tubig sa halagang 162.55 pesos. Ayan, so ang total lahat ng aming pinamili ay 936 pesos and 55 centavos. So, maraming salamat sa inyong pagsama sa aming pamamalengke. God bless at see you in our next video.